Yan, lalab galab shout out. Kay channel galab shout out. Cooking with Sapi, how are you? Thumbs up dan. Lalab galab shout out. Salamat sa pa-thumbs up. Thank you so much everyone. And thank you so much Ad sa pa-thumbs up. New upload video from your Ad. Where's my pen? Welcome us from Cooking with Sapia. How are you, my friend? Cooking with Sapia, thank you so much. Mga love na is something, I just want to ask about my short video. Why my short video I cannot open my my monetization, the dollar sign I cannot open. Why? What happened? So it means short ad. There's no ads. Short video. Host pin me please from your ad. For Million Migolab, shout out. Why like that everyone? My short video I cannot on the monetization. I mean the dollar sign. Ayan, 2 million Migolab, shout out. Cooking with Sapia. Jason, Migolab, shout out. Hello, Jason L.
Ayan, cooking, nagbaba ng bahay. Cooking with Sapia. Dan sa nakapin. Yaad, kindly return to Jason L. Already connected to your channel? Yaad, you still here? Philippine single mom, Miguelab, shout out po, madam. Philippine single mom in Japan, Miguelab, shout out. Harang, salamat po sa parang, madam Philippine single mom. Salamat po sa paharang. Ayan, Sir Jaikong Miguelab, shout out. Sleep stream. Nagpunta ako sa live mo, tulog ka. Tulog na tulog, Sir Jaikong time. Dan like ho, support each other guys. Hit my video. Ayan, from Jaikong time, lablabin natin mga lalab. Let's spread the love. God bless everyone. Have a nice day. Pwede pa tamsak ko. Thank you. Sige, tamsakan natin yung lalags. Sir Brochito, love you too. Sir Brochito, mega love shout out. Good morning, Sir Brochito. Ano? Cheryl Hawk. Ayan. Ang ganda ni Madam Cheryl. Love you too, Sir Brochito. Ayan. 1,000,007 thumbs up, everyone. Thank you. Ang laki ng bahay ni Cheryl Hook. 61.7K. 61,000. Tamsak Dan, sa'yo ano, Jason. Ang laki ng bahay mo, sana all. Gayon mo, host. Ayan, salamat po, Sir Buchito. May paano na naman si Sir Buchito. Hindi ka pata nag-break pa, Sir Buchito. Sir Buchito, may tanong ako. Bakit yung short video hindi ma-open yung mga dollar sign? Anong nangyari? Nagpunta ko doon sa account ko, hindi siya ma-on. Bakit? Bakit di siya malagyan ng ads? Si Buchito, nandyan ka pa ba? Bakit yung dollar sign niya naka-off? Punta ka sa studio, tingnan mo sa earn. Nagpunta na ako kanina eh. Meron akong isang viral yung Pansit Bihon. Activate mo shorts. Ulitin ko nga mamaya. Diba yung dollar sign niya, pag kiniklik mo yon, may diba parang may lumalabas na ganun. Pag klinik mo ba yun, diba mag-o-open yun kung on-off?
Walang pagpipilian eh, naka-off lang siya. Sinong kasama mo pagpunta? Ako lang mag-isa. Suhada. Di mamaya, tingnan ko uli mamaya. Sa akin lahat ng in-upload ko, inon ko yun nakita ko ngayon lahat naka-off. Sige. Mamaya tingnan ko Sir Buchito uli. Ano nga, ilan babaral mo? Isa lang. Isa lang yung Pansit Beyond kasi di naman ako lagi nag-upload, di ba? Tinanay ko lang yun, in-upload one time yung Pansit Beyond, nag-viral siya. Isa pa lang, Sir Buchito. Kasi hindi naman kasi ako nag-upload dati. Try ko lang ba? Nagulat ako, nag 1.3. Pero wala siyang ads. Kaya naisip ko, paano to kikita kung wala tong ads? $1.3 lang sa akin, 16K, wow. Bago lang kasi yan, Sir Buchito. Okay lang yun, at least na-try ko. Cooking with Sophia po, nagbaba ng bahay, walang ads, wala. Naka-off nga. Naka-off siya. Yung Pansit Beyond ko. Walang ads kasi naka-off nga yung yung ads niya. Yung dollar sign naka-off. Mamaya ayusin ko. Tingnan ko uli. Ayan, yan lang yung ko viral, isa lang. Try ko pang mag-upload. Hindi ko na nga in-edit yun eh. Natsambahan ko lang siguro yan, Sir Buchito. Ayan, Million Migalab, shout out. Asar tuloy. Paano kikita? Ayan, naka-off lahat to. Pero nung in-upload ko yon, ma'am, gawin ma'am kasi marami na similya ma'am, walang madispusan, ma'am pwede. Anong similya? Lagay mo sa bote, Dodong. Lagay mo sa bote. Iburo mo. Dodong sa bandal, ma'am, gawin ma'am? Kasi maraming similya, ma'am. Walang madispusan, ma'am, pwede. Ipunin mo lalab, ilagay mo sa bote, tapos ilagay mo sa ref. Parang Yakult yan. Yakult. Ayan, 7 million Migalab, shout out.
Cooking with Zapia, UK. +1, plus connect. +1, please connect. Cooking Lalab, please connect to Brochito channel, Lalabs. Already connected to your channel, Lalabs. My love, so sweet. Ayan, 7 million, Mega Love, shout out. Biglang bumaba, nag-4 million. Saka ano, Sir Buchito, kapag nagbabiral yung video, parang nagdagdag yung ano mo, subscriber. Yung sa akin, parang nagdagdag lang siya ng ano. Dinagdagan ako ng 5 ni Lolo. Nung nag-viral siya, nagulat ako, biglang tumaas. Oh, di na ako masyado isda dagdag, kaya naging 10.5 sana all. Kaya pala, Sir Buchito, yung sa akin dinagdagan niya ng 5. Mag-ano pa ako, mag-video ko kahit ano, short lang. Oh my God. Nag-loading. Automatic nagtataas yung subscriber, di ba? Yung sinaing ko nga, kanin 1.6. Grabe yung sinaing mo na yan, 1.6K. Sana all. Kalain mo yun? 1.6, sinaing mo lang? Parang, ang galing, no? Maraming nanonood ng short video. I-upload mo lang. Siguro na natimingan mo lang na ano, maraming nagbabrowse. Maligo ka, host, mag-trending yan. Patay tayo dyan. Kasi maraming manonood. Ilagay na lang sa ano, thumbnail. Maliligo ka tapos hindi naman pala yung dulo. Kaso demoni ka naman, tingnan mo. Ayaw ko, Sir Buchito. Ang hirap. Ayaw ko. Kailangan natin sumunod sa rules ni Lolo. Bakit yung iba naman? Di naman. Yung Ligo Challenge. Di naman na demoni ba yun sila? Ayaw ko, Sir Buchito. Baka i-delete ni Lolo yung aking ano, channel. Oh my God. Iyak siguro ako. Ang hirap-hirap. Pag may report,
wag na kasi hindi mo alam yung mga nanonood, baka di nila magustuhan. Biglang i-report. Ayoko. Kasi yung mga nanonood yan, di mo naman alam kung ayaw nila yan. Kung naiinis sila tapos i-report yung video mo, di wow. Gumawa ka na ng isa pang channel para handa ka na. Ay, ang hirap mong banana, oy. Taytay Channel, ayan, nagbaba ng bye, Taytay Channel. Magsimula na naman, kanta ka ng chorus. Wala kasi akong mic, Sir Buchito. L3 Mega Love Shot, pagdating ng aking microphone, yung aking bagay on the way na from UAE. Nandoon yung maganda kong mic, yung Bluetooth. Okay na yan. Pagdating ng microphone ko, Sir Buchito, para malakas yung voice ko kahit pangit. Ngayon wala yung mic, pangit man pag walang mic. Pag dumating na yon, baka kalagitnaan ng February, baka mga February 15. Darating na yung bagay ko from UAE. Taytay Channel 1448 Connect. Ayan. From Brochito Channel. Charles Vlog. Thumbs up host Charles Vlog. Charles Vlog, lalab mi galab. Shoutout harang palalab. Salamat sa paharang mo. Mawi. Kangking. Nang kangking. Si Kulot. Hindi makalosyon si Mawi. L3 my friend, may galab shout out. Lumayas na tato si Yad. Madam Ninya Nakulangga, may galab shout out. Cooking, nagbaba ng bahay cooking. Ninya Nakulangga, hello. I'm in from Charles Vlog. Lalab Charles Vlog, salamat po sa inyo patamsak. Ano ba yan, Sir Buchito? Yung kita mo sa short video, ano yon? Parang, ano na lang yun, isasama na lang yun sa ano? Pares lang ba yung sahod nun? Isasama na rin sa ano? Sa pagpasahod ni Lolo, every 21? Almost 2 minutes. Ayan. Sharing lang yung rate nun. Sharing lang ba? Sharing lang pala. Pero pwede na rin pandagdag kahit papano. Yes, lalo naggamit ng ibang mga templates. Okay lang, dagdag na rin yung Sir Buchito, dagdag. Dagdag kita na rin. Pwede na yan. Pwede na rin pagtiyagaan kaysa wala, di ba? Pero nakakagulat pag nagba-viral.
Kaya abo niya magpakis. Naanggot. Nabait-bait lang na nga. Yung pusa ko yun, kinaano. Nabait-bait, Mawi. Serious kayo. Susubok ka ng kapatid. Dito siya ay hindi. Sagot ka na ko. Abot-abot kayo ako. Ayan, 3,011,000 thumbs up. Thank you so much po. Pero Sir Buchito, pag nag-upload ka ng ano, ini-edit mo pa yun kahit short. Nababa na yung buros ko. Nababa na. Ha? Nagbaba na. Ayan, 3 million may shout out. Mawi, come here nang. Mawi. Come here, Mawi, come here. Asan yung pusa mo nandito, Sir Buchito? Gusto mo makita? Ika lang. Kunin ko. Ito, Sir Buchito, oh. Laki. Say hi to the viewers, Nang. Say hi. Hello, everybody. My name is Maui Boy. I'm 3 years old. Please help me. I don't have food now. I want to buy new cat food. Mga lalads, please. I need to buy new one because my food is finished now. Cat food, Sir Brochito. Nabili ako ng cat food. Di man to nakain ng kanin. Mag-order ka cat food sa TikTok shop ko. Meron ka palang cat food. May discount ba yon? Say hello to the viewers. Hi everyone. My name is Maui Boy. I'm a stubborn boy. I want to eat cat food. I don't eat rice. If you give me rice, I can't eat. If you give me also chicken. Chicken. Ano ba yung TikTok mo, Sir Buchito? Oo, marami bumibili. Sige na, bye-bye na nang. Hi everyone. Niyan ako lang nabanga ng bahay. Ang bigat. Send ko link dito. Sige, Sir Buchito, kunin ko. Bigat. Ay! Ang bigat. Ang bigat ng pusa na yan. 7 kilos. Sige, Sir Buchito, kasi minsan ang hirap. Tapos nag-order ako sa Lazada. Sir Buchito, sa Lazada. Dati nag-order ako nung yung taihan niya. Yung buhangin.
200 something. Huwag nagagalit na. Sa pamangkin ko, Sir Buchito. Tinan ko yung TikTok. Sige, tingnan ko. Di ba may TikTok account ka? Mamaya, Sir Buchito, tingnan ko, Sir Buchito, mamaya. Itong pamangkin ko may TikTok account. Tingnan ko nga kung mura lang dyan. Lahat ko nag-order sa Lazada. Sa Lazada ako nag-order, no, yung taihan. SSC TV, ayan, nagbaba ng bahay. Miguel Live, shout out my friend SSC. Yung sinasamba. Ayan, 12 million thumbs up. Thank you. SSC, nagbaba ng bahay, SSC. Ano ba yun? Pasto mo balik abroad, magsabi ka. Pag gusto mo balik abroad, magsabi ka. Oo, Sir Buchito, mga ano siguro, mga June pa, June. Mga June pa, Sir Buchito, matagal-tagal pa. February, March, April, May, June, 4 months pa. O, Sir Buchito, mga June. Mga May, June, ganun. Hintayin ko muna mag 1 year ako dito. Babalik naman talaga ako. Hindi pwedeng hindi. Ayan, 2 million. Mega Live shout out. Mahirap ang buhay dito kung dito lang. Yung ano, white tea, minsan pag di ayan, nag-loading na. Naton Sandan, Miguel Live shout out. Naton Sandan, how are you, my friend? Love you. Love you to my friend Naton. How are you? Naton, Miguel shout out. Oh, naanggot na bibi. Mawi. No bite bata. Shah Rukh Khan song. You're from India, Naton? Nag-reconnect na ang bot man.
Ito TikTok ko. Patingin niya ako ng TikTok mo, Sir Brochito. Sana all may TikTok. Okay. Kunin ko yung pangalan mo, Sir Brochito. I-search kita, ha? Ito pala yung pagkain ng, ito pala yung mga cat food. Chitolin 2005. Sige, yan mismo. Kinuha ko na, Sir Brochito. Chitolin. Mamaya tingnan ko. Pagkatapos ng live ko. Naton Sandandan from Brochito Channel. Ang daya mong business, Sir Brochito. Sana all. Sige, mamaya po, tingnan ko yan. I-browse ko nang makita kung alin yung maganda. Ayan, salamat sa 12 tamsak mga lalabs. Ay, may kanilin. Walang. Wala ka sa live kanina. Anong live? Wala. Nag-live ka ba? Ang aga mo naman kasi mag-live. Antok pa ako noon. May Wasa ti bibi nang where? Bibi where? Kula ti bibi nang. Ayan, salamat po sa 3 milyong nag-i-stay dyan. Salamat. Ayan mo tayo tayo. Gusto mo tayo?
Hmm? Si Maui Alaria. Maui. Si Maui. Hindi natin ito si Maui. Kagating niya yan. Paano? Kagating. Pinaputol. Pinaputol ni Maui. Ano si David ito? Siya sa katil kan mausad na. Hindi ko di. Silent ko siya na Aris City. Pwede di sa tayo ni Maui. Punta na. Punta na dito nilubot. Punta na dito sa gabi nilubot ni tayo. Tayo na dito nilubot. Pag-press ko na ako. Oy, sorry, ito ko. Tayo ni si Maui. Nantok ako, my goodness. Natawa tuloy si Buchito. Tawag ka ni Mama Bibi. Tingnan mo naman yung ibag ko si Buchito. Aga ko kasing nagising. Alas 5 gising na ako, tapos nagwalis sa labas. Yung ano kasi, tingnan mo, makulimlim sa bus. Parang yung ganitong oras, sarap matulog eh. Sabi dito, parang sarap matulog.
Sarap bang matulog? Mano kasi makulimlim. Makulimlim, Sir Buchito. Makulimlim sa labas. Oh. Mangin-hangin. Maulan pa. Parang uulan. Ayan oh. Sarap ang higaan. Mamaya. Tulugan. Uma. Diyan ba sa inyo na ulan? Kumain ka na ba, Sir Buchito? Anong oras na ba oh? Tanghalian na naman pala. 9:00 na. Tanghalian na naman. Magluluto na naman ng kanin. Luto na naman ng ulam. Bibit ang bibin ko tabingi oh. Iwag. Iga, sana subukan bibi. Ay, Ida. Nainin ko doon. Dahil kaliguna. Kaliguna ba ka? Ayan, Sir Buchito. Bawin na pa ilang sari ko. Ito yung ilang yung bintan mo. Ito yung ilang din. Tapos magpapahal ko. Nay, nanani. Nanani. Walay tao. Napay ko. Nanani. Nanani. Huwag na nga lang tayong mag-sounds. Chararan, chiririrarirarin. No need sounds. Wala naman tao. Saglit, nagkikiro ko sa talinis mo. Ano yun?
Likes. Tararin, tarararararar. Yes, ma, ano? Di naman siya nagbigay ng pangulog, ma. Ano sabi ka tong parasingil? Baka nga anod sa nama. Di ba nagpabanwaan pagbalik? Ayan, 3 million mega love share out, 13 thumbs up. Thank you so much, mga lalogs. Tararan, tarararararan, tararan, tararararan, tararan. Ayan, 3 million. Pinatay ko muna yung music, mga lalogs. Kasi habang hindi ko pinapatay yung music, I feel sleepy. Kakantok pag walang makausap. Si Sir Buchito lang, oh. Sir Buchito, anong ginagawa mo, Sir Buchito? Nasa opisina ka? Kailangan ba na magwakas itong pag-ibig? Dahil wala ka na sa aking piling. Naaalala mo pa ba ang mga kahapon? Dati ay anong tamis, anong tabang, ating pag-ibig ay nakakapanghinayang. Chorus lang, tama na yan. Chorus lang, tama na yan, yes. Naalala ko, Sir Busito, nung isang araw nag-live ako. Tapos may pumasok, hindi ko alam kung anong Pilipino ata yun. Hindi siya nagbababa ng link. Alam mo yung sinabi niya sa akin? Nag-ano daw siya? Ano ba yun? Nagkakamay. Syuhada? Nagkakamay daw siya. Grabe niya kalukon. Sabi ko, magbaba ka ng link kung sino ka. Tapos, pagkatapos niyang nagkamay, sabi niya, tapos na daw. Gago. Hindi naman ako nakahubad. Mukha atang Pokemon yung mukha ko nung araw eh. Kasi nung araw na yun, umuulan-ulan ata nun eh. Nagkakamay habang naka-live. Loko-loko yan. Sino ba yun? Si Walter ata yun yung pangalan niya. Nagkamay. Kalain mong naka-live, hindi naman nakahubad. Ayan, chorus lang daw, tama na yan. Ayan, salamat sa 5 million. L3, may workout. Ayan, L3, thank you so much, lalabs. Thank you so much. Ayan, L3, nagbaba ng bahay sa 4 million in the house. Thank you so much. Pinatay ko muna yung music, mga lalabs. Maya-maya pa music uli. Baka dahil sa music, inaantok ako. Sir Buchito, kumain ka na ba? Sir Buchito, nagkapi ka na? Ayan, for watching. Thank you so much, mga lalabs. Sa apat, ayan, 13 thumbs up. Workout ni L3. My friend L3. Tingnan naman yung katawan ni L3. Buto, ano na oh. L3, your workout. You don't have hair. Taririn, tariradidin. Ang sabi niya, ma'am, dami ng similya, ma'am, kasi walang madispusan mo pwede sa'yo. Dudong sa bandal, ano yan? Ilagay mo nga sa buti, lalabs. Dudong sa bandal.
Dudong marami na daw si Milya, ma'am, kasi walang maispusan, ma'am. Pwede sa'yo. Anong si Milya ba yan, lalabs? Si Milya ng ano? Halaman. Buwang man to si Dudong. Lagay mo, lalab, sa bote. Ipunin mo muna. Ayan, L3, lalab. I am watching your video, my friend, L3. Great workout, lalabs. You have a strong body. Watching, this is short video, only 1 and 44 seconds. There's a lady behind you. Nice. La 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 la. Dodong, di ba galing ka kanina kay ano? Galing ka kanina kay Inday Kumbate? Dodong. Dodong Odong. Di ba nagpunta ka doon kanina? Ini-spread mo yung similya mo. Oh my God. Ayan, salamat po sa 3 million in the house. Thank you so much. Done watching, my friend L3. Done watching. La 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 la. Pwede si Marisol ito nagkatuntarak. Yan tulos ako. Maui. Bakit ba di ko mapigilan ang... Ano, ma? Galing ka mo, ma? Hanggang 10 pa, 30 minutes pa. Hanggang 10. 2 million mega love shout out. Dodong Kusang Bandal. Pa-watch naman ang short video ko, lalabs. Kung nandyan ka pa, please watch my short video. Wala pang 1 minute. Ano? Gago. Maui boy! Maui, tawag ka. Kangking. Tawag ka. Tawag ka, dili. Maui kangking. Angang. Maui. May kangking. May cute Maui boy. Unang cute. Ang saan ba dito? Dali, sino? Alam mo, sukulay ko, baby. Sukulay sa atin mo, akin na yan. Bibi! Yan na yan. Bukuin na sukulay ni Maui. Sige, mag-music tayo. Kasi naboboring ata sila. If there's no music, it's too boring, sa? Dali. Sige.
Sino pa kung marunong magmahal ay siyang dalas na iwan. Hindi alam ang dahilan. Paano ka mo kay para tungok mo? Di ko man pagkakakulit sa lang ito. Pagmamahal na inalay ko sa'yo. Ngayon ay biglang nagbago. Pagmamahal ko. Kailangan ko. Hahayaan mo na mamaalam. Thirty minutes pa, ma. Di makul ganyan, oh. Kukumain yung ugot. Baho! Matatalag. Kinalbo mo na, baby. Kinalbo. Mas kang ipon mo, baby. Teka, ano po na. Dapat pinarong ko ko dito. Ano? Paggal ko, di. Alos pag. Mawis kasi na mami, oh. Gusto na. Gusto na ako, tadi suso. Ako dahil. 30 minutes pa. Dahil na ka mo. Sarado mo sana, ma. Pati sa tindahan, sa dik. Butangan mo kandado. Nagluwas sana ako mapagkumigbakal. Ito, gusto namin yung Diyan karong si Maui. nakakatungog yun, oh. Yun nga natin dito. Kalinga. Ay, napustol. Turog sa orog ni Mau. Di usto. Maui! Get quiet! Sige pa ako. Come on. Come on. Bibing, balahibo. Wala amang balahibo. Uda, oh. Kani mama. Tanggal mo yung balahibo. Oh. At tadi para akong kantaya. Pupunta sa aircon.
Yabok ni Maui, lintian pa. Ikapalinigan ko ka aircon, bibi. Ini nga na yung mga balaybo ni Maui. At ang naglugin sa aircon, bibi. Ano na ang gitar ni Mama? Kahit. Ako na ba katawa, ma? Ay, papalan. Ha, ganun na. Sinarado mo nga. Ang piso. Pag-ibig mo. Pirati. Mo akong tawagan. Kung i-text kahit saan. Hindi na. Miss na miss kita. Kinokontak ngunit lobat ka. Lobat pa ba? Ang pag-ibig mo. Load pa ba? O sa isip mo. Kangking. Nawi kangking. My boy. Kumusta ka? Bebe, hindi mo pagbuksan yung pintuan, tatabantay. Sabi ka likod. Hindi mo pagbuksan ng tuora, pantadabantay. Mauda itong paninda ni ma. Talay, nabos si Maui. Kakyut si Maui kita yun. Kakyut tayo. Kakyut tayo. Kakyut ni Maui ay. Bukusan. Kakyut ni bukusan. Kakyut. Anong nangyari? Kakyut ka. Habang nag-iisa. Patuloy ko rin sa duyan sa Hali ka likod mag-agi, bukusin yata. Hali ka likod. Hindi mo pagbuksan niya pertahan. Kami tindira. dapat sa chinilas. Ay di iiwan. Mahal mo ako. Wala sa iyo ang puso ko. Ayan, si Sir Buchito nagbaba ng bahay. Yan yung rice mo, 1.6. Nagluto ka lang ng kanin, 1.6 na. OMG. Nagsaing ka lang, Sir Buchito. Amo na, 1.6.
Ang galing naman nun, nagpakulo ka lang ng bigas. Hindi mo nga alam kung tama yung pagkaluto mo. Marami nang nanood. 23 hours lang. Mo pinapansin. Panood ko na sa Butsito yung kumukulo mong bigas. Ano, biglang naiya si Cute. Ayan o, 5K. Hala, 5K ang laki ng views. Pag-ibig ko sa'yo. Ang laki ng views, 5K. Nahilang yung ano mo, ano ba yun, apo? Two days lang, 5K. Sana all. Mamaya mag-upload niya ako ng short. Yun kung anong short. Basta maghanap ako ng short video. Ang laki ng views, 5K. Ano ba yan? Siguro si Buchito nagre-recommend yan. Si Lulu na. Yung ang daming nanood niyan, 5,000. Ramdaman ko. Si Buchito, siguro mag-out na ako. Ayusin ko muna yung short video ko kasi hindi ko malagyan ng ads. Sayang din yun kahit hindi siya viral. Paano kikita kung walang ads? Tayo'y di na magkita. Huwag ka mag-end. Bakit? Bakit ba? Ang tamis ng pag-ibig. Mamiss kita. Chuada. Nandito lang naman ako sa Bicol. Yang naman. Ikaw si Sir Buchito, ano ka, babaero? Tingnan mo yung kapatid ko, panitaya ng waiting. Alam mo yung waiting, Sir Buchito? Panitaya ng waiting, sabihin walang pera. Yung pambili niya ng yung pangtaya niya ng waiting, ibili niya na ng pang-ulam. So, walang pambiling ulam. Joke lang yun. Walang pambiling ulam. Kaya nga, sakin lang ng pera. Pag sinabihan mo, nagagalit pa. Gusting money. Yung araw, tingnan mo, tanghali, hapon, gabi, 20 sa maghapon, 60 pesos. Yung 60 pesos iniipon niya, meron siyang pera pagdating ng end of the month. Isasayang siya ng pera.
Pag sinabihan mo, nagagalit pa, Diyos ko. Mas silang pambiling ulam. Noona pa yung taya ng waiting. Hindi ako nagtataya dyan, di naman nananalo sa yung pera mo. Bili mo na ng tinapay. Mabusog ka pa. Ay, nako. Ang hirap ng buhay dito sa probinsya. Kahit sabihin mong maraming gulay-gulay, nakakasawa naman yung puro gulay na lang yung ulam mo. Ay, puro kamuting kahoy araw-araw. Ginataang kamuting kahoy, saugan mo ng tinapa. Ay. Ang chance sa waiting ay parang tama ng kidlat. Kaya nga, Sir Buchito, kaya ka ng taya, walay man nananalo. Sayang lang, di ba? Masarap nga, pero wag naman araw-araw. Wag naman araw-araw, Sir Buchito. Lang na lang kamuting kahoy. Pero nga lang, madali nga lang yung gulay dito sa probinsya kasi kahit anong gulay-gulay. Kahit dyan sa kapitbahay, punta ka dyan, maraming may talbos ng kamote. Kuha ka lang, pwede mo siyang lagain, di ba? Punta ka dun sa kabila, may mga papaya, Pwede na. Pwede ka nang makagulay. Pero alam mo ba, Sir Buchito, ngayon kamuting kahoy sa tinapabukas sardinas. Ay, sardinas nakakabalat ng itlog. Ayan, Lion Vlog, Ilawas, Miguel, shout out. Pagparagi naman sardinas, Sir Buchito, magbalat yung itlog mo niya. Kung po sardinas na lang, Diyos ko. I don't know. Ang mahal naman kasi ng karne, masarap ang kamuting pangtanggal kabag. Pampautot man yan, oy. Pag palay ka ng sardinas, na bakbak na yung bitlog dyan. Kakakain ng sardinas. Cooking with Sophia Lalabs. Ayan, Lion Vlog. Cooking with Sophia, nagbaba ng bahay. Sabi, di ba, pag palagi na lang sardinas yung ulam mo, magbakbak na yung bitlog mo dyan. Puro sardinas na lang. Kasi kung wala ka ng maulam, di ba, puro kamuting kahoy araw-araw. Talbos ng kamuti. Pag ka ng kamuti, masarap yung yung laman ng kamuti. Masarap. Pwede mo nga ilagay yung yung sardinas sa talbos ng kamuti. Igisa mo, di ba masarap? Masarap nga, Lion Vlog. Katulad kagabi, inulam ko sardinas. Iniwan ko sa lamesa. Hindi ko napansin kasi lumabas ako. Pagdating ko, ubos na. Kinain ang pusa. Binuksan ko yung isang sardinas. Wala na, kinain ng pusa. Kamuti can prevent a cancer. Yes, Lalabs. Marami kaming down ng kamuti sa labas. Kukuha ka lang, Lalabs, kung gusto mo. Lion Vlog TV, ayan, nagbaba ng bahay. Pag nagluto ka naman ng nilagang kamuti, Lion Vlog, hindi ko maintindihan ba? Kaya pala siguro, yung kamuti, pag panay ka utot. Kaya pala sabi mo, papatanggal siya ng kabag. Kaya pala panay utot pag kumain ng kamuti. Kasi sabi ko, nagtataka ko, bakit pag kumain ng kamuti, panay utot na lang? Masarap yan, laga, lagyan ng avocado with bagoong. Yun nga, Lalab, kinain ko kanina. Nilagang kamote. Yun ang kaya pala, it means, pag kumain ka ng kamote, kaya pala lumalabas yung kabag mo, dinadaan sa utot. Ay, ganun pala yun. Kasi nung makaraan, parang sabi ko, i-search sa Google, anong reason bakit pag kumakain ng kamuti panay utot?
Baka may kumakain dyan. Sorry naman. Lime Vlog. Ayan, nagbaba ng buy sila. Talbos dagdag dugo. Masarap yan sa mga anemia. Hindi naman mababa yung dugo ko. Tama lang. O yung mga yung mahilig magpuyat. Di ba? Pampataas ng dugo. Wag lang naman sigurong masobran. Baka ma-high blood ka naman. Lime Vlog. Ilan na ba yung buy mo, Lime Vlog? Monetize ka na? On foot going to a bank. EUB Bank. Nasa abroad ka ba? Nasa abroad ka ba, Lime Vlog? Mga ganda talaga pag may garden. Di ka na mamimili. Wala lang sa labas namin, maraming talbos ng kamote. Gusto mo? Lalabas ka lang, magpitas ka lang. Kung gusto mo, punta ka dun sa kapitbahay, maraming papaya. Huwag ka na magpaalam, kumuha ka na lang. Magdala ka ng panungkit. Sa Pinas, Makati. At taga Makati ka pala, Lime Vlog. Ayan, Lime Vlog, oh. Ang daming pera ni Lime Vlog, pupunta ng bank. Ngunit lobat ka, lobat pa ba? Ang pag-ibig mo, nakaload pa ba? Dapat magtanim ka ng any kind of vegetables para pitas na lang. Yun nga, may mga tanim naman kami sa labas. Marami kaming kamuting kahoy kung gusto mo. Ayan. Pipitas ka lang ng mga talbos. Tas, di ba ginaganon-ganon yun? Para lumabas yung chorus lang, host. Yes, Sir Brusito, chorus lang. Chorus. Kaya nga, chorus lang lagi kinakanta ko, di ba? Pag dumating na yung microphone ko, Sir Brusito, nandun yun sa bagahe. Inshallah, this coming, February 15 or 20, dumating na yung box ko galing UAE. Sa amin, ganyan din, maraming gulay. O, Sir Brusito, maganda kasi yung may mga pananim ka eh. Kasi para lahat ng kapitbahay mo, libre na. Libre na, sabihin lang, pahingi ng talbos. Pahingi ng talbos. Sige, kuha ka lang dyan. Tapos pag umulan, babalik na naman yung talbos niya, di ba? Talbos ng kamote, talbos ng rap-rap. Alam mo yung rap-rap, Sir Bruchito? Alam mo yung rap-rap, di ba lumalaki yun na puno? L3, my friend! Nagbaba ng bahay. Dapat pala mamili na lang tayo ng WH para muna kaagad. Hirap kunin ang WH. Grabe. Saan makabili? Ay, patulong ka kay Sir Bruchito. Marla BT2, may galab siya, Sir Bruchito. Tulungan mo nga Sir Bruchito si bibili daw ng WH. Lime Vlog. Kausapin mo si Sir Bruchito. Tulungan ka yan sa WH mula labs. Bili ka, meron kang pera. Pag may pera ka, Lime Vlog, madali lang yan. 4,000 pesos. Lime Vlog? Kausapin mo si Sir Bruchito. Marami nang napamonetize yan. Para hindi ka na mahirapan kasi alam mo, ang banana kasi madali makuha, madali kang mangisda. Mahirap talaga pag sa WH. Ayan na, Lime Vlog. Nandyan si Sir Bruchito, kausapin mo. Marla BT2, Migalab, Sure at Lalabs. Ilan na daw ba yung mo, Lime Vlog? Ilan na yung WH mo, Lalabs? Habang nandyan Sir Bruchito, para matulungan ka, Lalabs, oy. Kasi pag tipli yung mo, ipiplay kita, mga
2 days. 100 lang yun. Oh. Mas Brochito than full pack. Ayun, Lalab, kausapin mo si Sir Brochito. Tulungan ka niyan sa WH mo. Para mamuni ka na. Laurel. Andyan na naman si Laurel, loading daw. Di naman 200 plus pa. Ano ba yung 200 plus pa ang kulang mo? Or 200 plus pa lang? Laurel, may kalab, shout out. Walay loading man dudong ay. Ambot man sa imo ay. Two hours, 2 hours pa or 2,000 pa lang. 200 pa lang or 2,000. Alin ba dyan live vlog? 200 plus. Sebo Chito. Magkano raw bibilin mo live vlog? Laurel. 256 pa lang, Sir Brochito. Mahaba pa yan. Mga within 2 months live vlog. Monetize ka nyan. Or kung mabilis Sir Brochito mag-play, 1 month. Ayan, kausapin mo si Sir Brochito. Usap ka mo. Kang mamahalin, sinong may kasalanan sa ating dalawa? Tingin mo ay ako ay baby, napatawad na kita. Ang dahilan ng ating pagkakalayo, baby ko, patawarin mo ako. Chorus lang, Sir Brochito. Jose Chito Agrabante FB ko. Jose Chito. Lalab, kunin mo yung FB ni Sir Brochito. Kunin ko nga rin FB niya. Jose. Kana. Lalabs, kunin mo yung niya, Facebook. Kailan mamahal sa kabila ng ating mga away? Muna sa akin, patuloy kang mamahalin. Ang may kasalanan sa ating dalawa, kung sa tingin mo away baby, napatawad na kita. Pagkakalayo, di ko patawarin mo ako. Laurel, loading? Pasaway ka talaga. Okay na. Text ko sa kanya. Sige, Lion Vlog, mag-usap kayo na Sir Brochito. Studio GP, how are you, my friend? Make a live shout out. Studio GP, how are you, my friend? Okay po, from Brochito channel. Tulungan mo sa Sir Brochito na mamuni. Para sumahod na si Lion Vlog. Mahirap talaga maghanap ng WH Lalabs. Kumukulo na ang dugo ko pag wala akong pera. Ayan. Cool ka lang.
Studio GP Lalags, how are you? Ayan, 4 million, 14 thumbs up. Thank you so much. Bakit kaya mga lala, pag wala tayong pera, mainit yung ating ulo? Kabog Official Migalag, shout out. Ang pera ba ay nakakapasaya? Legit po ba bumili yan? Di tayo mapalo ni Lolo, okay lang ba? Legit yan, Lalabs, Lion Vlog. Kausapin mo si Sir Bruchito if ever, ang WS mo ay kakainin, sabihin mo kay Sir Bruchito na huwag kanyang bitawan. Hanggat hindi ka na-monetize, still going on ang pag-play ng video mo. Ganun, Lalabs. Ganun sabihin mo. Hanggat di ka na-monetize, sige lang ang play. Hanggang ma-reach mo yung 4,000 W8. Then after that, congratulations! Ganon yung Lalab kasi may time na kahit bumili ka niyan, kakainin pa niyan. Kaya dapat, ang advice ko sa'yo, habang piniplay yung video mo, Lalabs, ayusin mo yung playlist mo, ilagay mo lahat ng mga video mo sa isa. Ilagay mo lahat sa playlist. Yung live stream, yung video mo, wag mo paghalu-haluin. Lagin mo ng title, My Live Stream. Lahat ng live. Then, yung isa, My Vlog. Lagay mo sa playlist yun. My Vlog. Ayun. Pag play ni Sir Bruchito yung mo, yung mga video mo tuloy, hindi putol-putol. Okay? Then, sabihin mo sa kanya, hanggat di ka na-monetize, hindi kanya bitawan. Ganon yan, ganon. Dan sa nakapin. Ayan, from Kabog Official, my friend Kabog. Thank you, Lalabs. Ganon yun, Lion Vlog, para ma-monetize ka na. Hindi yan, Sir Bruchito, legit yan. Marami na yang napamuni. Lion Vlog. Loading from Laurel. Ay, Laurel. Not load. Loading nga. Kasi pag nagpunta ka, pinagdadasal mo na mag-loading, pasaway ka. Di man loading, Lalab. Ay, ikaw pa loading ka naman yan. Di naman eh. Ayan, salamat naman sa 2 milyon dyan. Paano may 2 milyon? Nani. Dennis Dalumbar. Nani. Lion Vlog? Nagkausap na kayo ni Sir Bruchito, Lalabs? Okay na kayo, Lalab, ni Sir Bruchito? Tatangla daw, Miguel, shout out, Lalabs. Tatangla daw, good morning, how are you? Salamat po sa patamsak.
Tatangla daw, salamat po sa patamsak, lalabs. Walang anuman. Ayan. God bless. Good morning from Tatangla daw. Ayan, salamat po sa 15 tamsak. Loading. Lagi na lang naglo-loading. Pasaway ka talaga, Laurel, kahit kailan. Lagi na lang lalab-loading, ha? Laurel, tagasan ka ba? Bloody Coder dan Pulpak. Ayan, Tatangla daw, salamat, lalabs. Kawawan K lang yan. Maraming salamat. Magbakas ka dyan, lalab. Nagsusukli naman yan, lalabs. Banyaga yata yan si Bloody Coder. Hindi, lalab. Pilipino yan. Pilipino yan si Bloody Coder, lalabs. Yan siyang Pilipino. Pilipino yan, lalab. Magtago lang yan sa likod niyan. Ano yun, lalab? Pag meron akong problema sa channel ko, dyan ako lumalapit sa kanya. Magaling yan siya, lalabs. Ano, halimbawa, yung Facebook mo, hindi mo siya ma-open na because you forgot your password. Nakalimutan mo yung password mo. Ayan, siyang gumawa ng siyang gumawa ng Facebook ko kasi na-log out ko siya, yung Facebook ko. Hindi ko na siya ma-open, lalabs. Ginawa niya, lalabs, sa totoo lang, ha. Hinak niya yung aking Facebook. Na-open niya, lalab, at nalaman niya yung password.
Magaling dyan ako nagpapatulong lalabs pag may problema ako sa channel ko. Magaling siya lalabs. Pilipino yan. Magaling siya mag-hack. Halimbawa, meron kang yung anong channel mo na hack. Nakuha ng iba. Ayan. Pwede kang magpatulong dyan. Magaling sila lab sa computer. Halimbawa, yung wifi ng kapitbahay mo. Ayaw niyang ayaw mag-share. Nakukuha niya yung lalabs yung yung wifi niya password. Nakukuha niya. Magaling yan siya, tatangla daw. Siya rin yung yan yung ko yung aking YT. Dati nung bago ko lang mamuni, may kumukuha ng ng aking YT. May nag-hacker. So ngayon yung nilagyan niya ng ng dalawang password, dalawang yung aking channel, hindi niya agad-agad yan makukuha. Sinilta niya yung mga password. Mga taga-ibang bansa ata yung nang-hack. Sana naman DC magpapagamit sa mga illegal na mga tao. Hindi naman lalab, siya. Hindi naman. Hindi naman lalabs. Naman siya. Good hacker. Good hacker naman siya. Tatangla daw. Kaya na nakalagay sa kanya kasi hindi siya nagpapakilala. Kung nga, pwede nga siyang kunin ng government eh. Dati nga may mga video pa yan siya, may dalawa siyang video, may nag-report. Ginawa niya, dinilit niya na lang. Sabi niya, wag niya lang malaman kung sino yung nag-report. Marami kasing mga sindikato, lalo na sa mga Nigeria group, buong mundo yan. Ang mga Nigeria talaga, number 1 yan ng mga scammer. Mga Nigeria talaga. Mga galing silang mga hacker man yan. Lalo sa mga bangko, magaling yan mag-hack ng mga ATM. Hindi naman lalag. Pag magpatulong ako sa kanya, akong lumalapit pag may kailangan ako. Kasi noon 5 araw ko nang ginagamit yung Facebook ko eh. Na-open ko sa sa awa ng Diyos. Sabi niya sa akin, ang tagal kong hinak yung mo. Ang tagal kong hinak yung Facebook mo. Pero ginawa na nga ng bayad kasi friendship naman kami. Nasa yan siya lalab na sa UAE. Mga high-end ang mga sindikato sa Nigeria. Masyadong malawak ang galamay nila sa buong mundo. Pati gobyerno pinasok nila. Grabe nga yan sila. Grabe nga yan sila mga lalabs. Tatangla daw. Kaya nga sa UAE, binaban sila eh. Hindi na sila binibigyan ng visa. Alam mo ba nung nandun pa ako sa UAE, yung ATM machine yan, nilagyan nila ng hinila nila yung ATM machine, papunta sa disyerto. Pasawayan sila. Yung ATM machine doon sa UAE, nilagyan lang nila ng ng kadena, yung kadenang malaki. Tapos hinila yan ng sasakyan papuntang disyerto.
What? Ano ma? Ano ma? Anong sura? Ako na. Ayan, tatangla daw. Mag-out na po ako, lalab. Sige na, salamat. Magluto na tayo ng tanghalian at tanghali na. Nagutom na si host. Sige na, tatangla daw kung gusto mo ng ano, lalabs. Gusto mo ng i-follow mo ko sa aking sa page ko, FB page. Ailinski Vlog. Sim ng name ko dito sa YouTube. Kung may tanong kang gusto kong magpatulong about sa account mo, ayan. Tulungan kitang ma-contact si Bloody. I-message mo lang ako doon, lalabs. Ailinski Vlog. Sa page ko yun. May page ako sa FB page. Ayan, FB page ko, lalabs. Pag may problema ka sa account, sige na po, paalam na po sa inyong lahat. Bye-bye. God bless everyone. See you tomorrow.